Atake sa baryo. Bagsak ang balikat na umuwi sina Ador at Karyong sa kanila. Pareho po silang hindi raw noon makapaniwalang ginawa silang laruan ng salbahing duwending yun. Nanghihina raw po sila dahil nang mapagtanto nilang dumi ng duwende yung nilulun nilang itim na likido ay suka raw po sila ng suka. Gigil na gigil daw po si Karyong. Kaya lang ay wala na silang nagawa dahil nagtago na ang duwende nung nalaman na nila ang totoo. Si Ador naman daw po noon ay napabuntong hininga na lang. May iba siyang inaalala ngayong nalaman na nilang peke talaga ang mutya. Ang tanong nila sa sarili ngayon ay kung paano na nila magagawang labanan yung aswang. Gayong alam na nilang wala nga talaga silang taglay na kapangyarihan. Sandali daw po munang nag-isip noon si Karyong bago ito biglang sumagot. Aniyay, paano raw kung hanapin nilang muli si Sergio? Kaya lang ay saan naman nila ito hahanapin? Hindi nila alam kung saan ito nakatira. Walang nahanap na sagot ang dalawa. Ang totoo raw po kasi noon ay ilang linggo na rin silang walang balita kay Sergio dahil hindi pa ito bumabalik sa kanilang baryo. Buhat nang magpaalam ito. Lalo tuloy silang nag-alala. Ano nang gagawin nila ngayon? Kanino na sila hihingi ng tulong? Sumasakit na ang ulo ng dalawa sa kaiisip. Wala na talaga silang alam na mahihingan ng tulong noon, kaya nawawala na talaga sila ng pag-asa. Noon lang daw nila naisip na napakahirap pala ng pinasok nila. Hindi pala madaling maging mangangaso ng aswang, lalo na't kung ang mga aswang na makakaharap mo ay parang mga halimaw na wala man lang kahinaan sa katawan. Paano mo nga naman kasi lalabanan ang mga ganun, lalo na kung wala man lang kayong suporta o proteksyon ng kahit na anong anting-anting man lang. Wala naman daw po kasing alam sina lolo noon sa mga ganong bagay ng mga panahong yun. Pero nung makarating na raw po ang magpinsan sa kanilang bahay, laking gulat daw po nilang dalawa nang makita nilang halos lahat ng mga kabaryo nilang kalalakihan ay nag-aabang sa kanila doon sa labas ng kanilang tinitirhan. Narinig pa raw po nilang sumigaw ang isa sa mga ito, dahilan para mapalingon sa kanila ang kanilang mga kabaryo. Inanunsyo ng mga ito ang kanilang pagdating. Takang-taka naman sina Ador kung bakit sila inaabangan ng mga ito. Pero mabilis naman daw po silang nilapitan ng nakangiting si Mang Berting at kinausap ang magpinsan. Ang sabi ng mga kabaryo nila ay alam naman daw ng mga itong nag-aalala sila tungkol sa mga bagong uri ng aswang na nakita nila doon sa gubat. Ngunit huwag na raw silang mag-isip pa dahil nandito lang naman ang kanilang mga kabaryo. Tutulong silang lahat para lang mahuli nila ang mga aswang na yun. Hindi raw nila pababayaan ang kanilang mga bayani na sina Ador at Karyong. Sumang-ayon naman daw po ang iba pa nilang mga kabaryo na agad namang nakapaghatid ng kagaanan ng loob ng magpinsan. Naantig ang kanilang loob. Kaya kahit po papaano ay nagkaroon ulit sila noon ng pag-asa. Naisip daw po nila noon wala naman silang ibang pagpipilian kundi ang lumaban sa ayaw o sa gusto man nila. Sila-sila lang din naman ang magtatanggol sa mga sarili nila dahil nung mga panahong yun daw po ay malayo talaga sila sa kabihasnan.
Hindi rin daw po kasi gaanong naaabot ng tulong ng mga lokal na pamahalaan ang lugar nila at karaniwan ay hindi raw po talaga pinaniniwalaan ng mga awtoridad ang mga ganitong uri ng pangyayari. Katwiran daw po kasi palagi ng mga ito hindi naman talaga totoo ang aswang. At malamang ay kathang isip lang daw po nila yon. Kahit nga raw po nang mag-report mismo yung mayamang si Mang Dominador sa pulis na may mga aswang nga sa kanyang lupain, pinagtawanan lang din siya ng mga ito. Kaya nga po napilitan itong magbigay na lang ng pabuya sa kung sino mang makakahuli ng aswang. Maya-maya pagkatapos daw po ng pag-uusap ng mga magkakabaryo ay nagpaalam na sina Mang Berting na uuwi na sana sa kani-kanilang bahay dahil lumalalim na rin ang gabi. Matapos daw magpaalam noon ni Mang Berting ay tumango naman si Ador. Pero hindi pa man daw nakalalayo sa bakuran nila ang mga ito ay nakarinig na sila kaagad ng isang malakas na sigaw mula sa di kalayuan. "Mga aswang!" Yun daw ang tarantang sinabi agad ng isa sa kanilang mga kasama. Agad naman pong nagsipaghanda sina Ador at ang iba pa nilang mga kagrupo para simulan ng paghuli sa aswang na muli na namang umatake sa kanilang baryo. Paalis na raw sana sila nang bigla silang tawagin ni Lolo Celso. Nang lumingon ang magpinsan ay inihagis daw po ni Lolo Celso noon yung mga sumpak na kanina ay ipinakita nito sa kanila. Nagulat daw sina Ador at Karyong noon dahil nakita nilang maayos at mukhang nalinis na yung mga armas na yun. Mukhang si Lolo Celso na raw po ang nagayos noon habang wala sila. Hinanap nila ang aswang. Mabilis naman daw po nila ito nakita dahil kumpara sa iba ay napakalaki naman ng bulto nito para itong poste na malalaki at maskulado. Malalaki ang bunganga nito at mabuhok ang ilang parte ng kanilang katawan. Wala silang mga suot na saplot dahil puro balahibo ang tumatakip sa masiselang bahagi nila. Hitsura pa lang ng mga ito ay talagang katatakutan na kaya halos hindi rin daw po nila noon alam kung paano sila magsisimula sa paglaban. Hanggang sa bigla na lang daw pong nagulat ang lahat nang makarinig sila ng isang malakas na putok na ang kasunod ay biglang pagbagsak ng aswang na kanina lang po ay tumatakot sa kanila. Napasinghap ang lahat nang mapagtanto nilang butas na ang pinakagitna ng noo nito. Pagkatapos ay sumirit po mula doon ang kulay berdeng dugo nito. Biglang natuon ang lahat ng atensyon sa pinagmulan ng balang tumama sa ulo ng aswang. At nakita nila noong umuusok pa ang sumpak na hawak-hawak ni Ador. Napahiyaw sa tuwa ang mga kabaryo nila sa pangunguna na rin ni Karyong. Ang saya-saya nila dahil sa isang tira lang ay nagawa nilang pataubin yung aswang ng ganun kadali. Bigla raw pong inagaw ni Mang Berting kay Karyong ang hawak niyang sumpak. Pagkatapos ay nilapitan nito ang bumagsak na aswang at muli pa niya yung pinaputukan ng makailang ulit habang nagtatawanan naman yung iba nilang kabaryo dahil nagkikikisay ang aswang sa tuwing tatamaan ito ng bala. Manghang-mangha sila habang pinanonood ang katawa-tawang hitsura ng nilalang na kanina lang ay kinatatakutan nila. Pero mukhang mali ang naging hakbang na yon ng grupo ni Ador at Karyong.
dahil ilang saglit lang po ay isang malakas at gumagaralgal na hiyaw na naman ang kanilang narinig mula sa di kalayuan. Sinundan daw po yun, Sir Jupiter, ng malakas na pagdagundong at pagyanig ng lupa na parabang may paparating na napakalaking delubyo sa kanilang lugar. Pagkatapos ay bigla raw pong tumahimik ng ilang minuto. Hanggang sa pagkalipas pa ng ilang saglit, ay napuno na ng malalakas na hiyawan ng iba pa nilang mga kabaryo ang kanilang lugar. Kabi-kabilaan daw, Sir Jupiter, ang naririnig po nila noong hiyawan at iyakan sa paligid. Kitang-kita raw po nila yung mga aswang na parang mga asong ulul na nagwawala at umaatake sa bawat kabahayan sa kanilang baryo. Bigla na naman silang nagkagulo kahit po ang magpinsan ay nabigla sa nangyari. Galit na galit ang mga aswang sa sinapit ng kanilang kalahi. Kaya ngayon, sila naman ang binabalikan ng mga ito. Hindi nila akalaing nasa paligid lang pala ang mga kasama nito at naghihintay na umatake. Natataranta naman daw pong ibinili ni Karyong at Ador sa kanilang kapitbahay ang kanilang lolo na mabilis naman itong tinanggap. Pagkatapos po noon ay tumakbo na ulit ang magpinsan para tumulong sa kanilang mga kabaryo na ngayon ay talagang mga sugatan na. Ilan na raw po ang nabalian ng buto, nakagat at nakalmot ng mga halimaw at hindi nila alam kung paano lalabanan ang malalakas na nilalang na yun. Nagsimula naman pong gamitin ng dalawang kanilang mga sumpak at sa bawat pagkalabit nila sa gatilyo ay isang bagsak naman daw po ng isang aswang. Mabuti na lang talaga at noon pa man ay asintado na ang magpinsang ito. Sanay na sanay kasi silang manghuli ng baboy ramo noon. Dahil katuwaan talaga sa kanilang lugar ang paligsahan sa paghuli nito. Tumagal ng halos 1 oras ang pagkakagulo ng mga tao hanggang sa maisipan nilang magsindi ng mga sulo. Naglabas din ng mga pangontra ang halos lahat ng kanilang mga kasama. At dahil doon ay medyo napaatras daw ang ibang mga aswang. Halatang natakot ang mga ito sa tapang at determinasyon ng grupo ni Ador na ipagtanggol ang kanilang mahal na baryo. Maya-maya raw po ay bigla na namang nagsisigaw si Mang Berting at hinamon yung mga aswang na mukhang malapit ng umatras. Bigla raw po kasing nagtipon-tipon ang mga ito sa isang sulok at parang naghihintay na lang ng pagkakataon para tumakas. Pero nagkamali na naman si Mang Berting sa kanyang ginawa. Sa isang iglap, bigla na lang daw pong may bumagsak na isang napakalaking bagay sa harapan nito na mukhang nanggaling sa himpapawid. Pagkatapos ay isang malakas na kalmot ang ibinigay nito kay Mang Berting dahilan upang sa isang kisap mata ay tumalsik sa harapan ni Ador ang ulo nang noon ay nakamulat pang matanda. Lahat sila pinanlakihan ng mga mata at maya-maya pa ay nagsimula na silang magtakbuhan papalayo. Napuno na naman ng hiyawan ang buong paligid na sinabayan pa ng mga ani-ani ng animo nagyayabang nilang mga alulong. Parabag nagbubunyi sila dahil patas na ang laban ngayon. Sir Jupiter, kung malaki na raw kasi yung mga aswang na nakaharap nila kanina ay di hamak namang mas malaki ang bagong dating na aswang ngayon. Kitang-kita daw po ni Ador noon na biglang dinampot ng malaking aswang ang ulo ni Mang Berting. Pagkatapos ay isinubo yun ng buong buo gamit ang malaki nitong bunganga. Kitang-kita pa raw nila nang nguyain nito ang ulo ni Mang Berting na ang mga laman
ay sumasabit pa sa ngipin ng aswang na nakangisi sa kanila habang ginagawa ang karumaldumal na bagay na yun. Takot na tinanong daw ng isa sa mga kasamahan ni Ador kung ito na nga ba ang maituturing na hari ng mga aswang. Halos mapaupo na raw ito sa lupa dahil sa panlalambot ng tuhod nito. Para naman daw narinig bigla ng aswang ang sinabing yun ng kabaryo nila. At bigla na lang itong napangisi na may kasama pang pagkiskis sa mga ngipin nito. Ani mo raw itong nakakita na ng susunod na bibiktimahin. Bigla na lang daw iniharang ni Ador ang kanyang sarili at tinutukan ng sumpak yung aswang. Pero hindi man lang daw po natinag ang aswang. Bagkus ay lalo pa nitong nilawakan ang kanyang pagngisi. Doon na raw po rumagasa ang kalabog ng dibdib ni Ador. Kung kanina ay natatakot na siya, ngayon ay nangangatog na raw po ang kanyang tuhod. Nakita niyang ibinuka na naman ng aswang ang bunganga nito pagkatapos ay animo ito ibon na bigla na lang bumulusok patakbo sa kanyang pwesto na para bang handa na raw po siya nitong lulunin ng buo. Ilang ulit na pinaputukan ni Ador ng sumpak yung aswang na sumusugod sa kanya. Pero nakita niyang para daw pong tumatalbog lang yung bala sa balat nito. Daig pa raw po noon ang makapal na goma sa sobrang kunat. Humiyaw ng malakas si Karyong. Tinatawag ang pinsan para ayain itong tumakbo na palayo pero parang wala raw pong naririnig si Ador. Nanatili siyang nakatayo sa pwesto niya at inaasinta yung aswang na ilang pulgada na lang ang layo sa kanya. Nang maya-maya ay muli niyang kinalabit ang gatilyo ng hawak niyang sumpak. Tapos ay inasinta niya ang mata nito. Doon napahinto ang aswang. Pagkatapos ay bigla itong napahiyaw. Sa pagkakataong ito ay si Ador naman ang napangisi. Pero masyado palang naging maaga ang selebrasyon niya dahil hindi niya inaasahang may pahabol na atake pala ang haring aswang. Bigla nitong ibinasiwas ang kanyang mahabang braso pagkatapos ay nahagip ng matutulis nitong kuko ang dalawa sa mga daliri ni Ador na noon ay nakahawak pa sa kanyang sumpak. Ang lakas ng hiyaw ni Ador nang sa isang iglap lang daw po ay nakita nilang nalaglag ang mga daliri niya sa lupa na agad pang sinunggaban ng aswang at kinain yun sa kanyang harapan. Kahit bulag na ang isang mata nito ay parang hindi man lang daw po ito natatakot na mas marami ang bilang nilang mga taga-baryo kaysa sa mga aswang. Iba yung kilabot daw po noon ang kanyang naramdaman, Sir Jupiter. Lalo't habang tumatagal ay nakikita niyang sumisirit mula sa kamay niya yung napakaraming dugo at unti-unti ay nakaramdam siya ng pagkahilo. Doon naman daw po kumilos si Karyong at muli itong nagpaputok habang si Ador naman ay pinilit na raw po noong maglakad palayo. Pero muli ay hindi siya nakalayo pa dahil dinakma ng haring aswang ang kanyang damit. At basta na lamang daw siya nitong initsa sa di kalayuan. Sir Jupiter, halos mawalan ng malay si Ador dahil tumama siya dun sa katawan ng isang malaking puno. Kitang-kita niya raw po na naglapitan bigla sa kanya yung mga aswang na parabang gutom na gutom at naglalaway pa. Ang buong akala daw po ni Ador noon, Sir Jupiter, yun na ang katapusan niya. Wala na raw po siyang nagawa noon kundi ang mapadasal at ipikit ang kanyang mga mata. Ipinagpasa Diyos na raw ni Ador noon ang lahat. Pagkatapos ay hinintay na lang niya ang paglapit ng mga aswang. Pero hindi yun nangyari, Sir Jupiter. Nang magmulat daw po sa ulit ng mata, nakita na lang ni Ador na sinugatan pala ni Karyong ang sarili nito
para maamoy yun ng mga aswang. At kaya nakita niyang ito naman ngayon ang sinusugod nila. Nakita niya raw pong kinalmot ito ng isa sa mga aswang pero hindi pa rin natinag si Karyong. Muntik pa raw po itong makagat ng isa pero lumaban pa rin ang kanyang pinsan. Doon na raw po parang nahiya sa sarili niya si Ador dahil sumusuko agad siya kanina. Kaya muli raw po siyang bumangon noon at sa ikalawang pagkakataon ay inasinta niya ang mga ito. Bawat kalabit ng gatilyo ay isang aswang ulit ang napapabagsak niya hanggang sa maya-maya ay yung hari na lamang nila ang natira. Galit na galit daw po ang mukha nito at halatang hindi nagustuhan ang ginawa nila sa kanyang mga kasama. Kaya halos mabaliw na raw ito. Hindi na raw ito nag-iisip sa bawat pag-atake niya kaya doon na nakakuha ng pagkakataon ng magpinsan na bumuo ng plano. Iniutos ni Ador sa mga kabaryo na paikutan nila ang mga aswang. Mabuti na lang daw po ay nagsisunod agad ang kanilang mga kabaryo na dumampot din naman ng kani-kanilang mga armas. Pagkatapos ay pinaikutan nga nila ang aswang at siniguradong wala na itong kawala. Isang putok ang pinatama ni Ador sa lieg ng halimaw. Umalingaw-ngaw agad sa paligid ang hiyaw nito. Pero hindi pa man ito natatapos sa pagdaing ay isang tulos naman ang itinarak ni Karyong sa kabila niyang mata. Kaya ngayon ay tuluyan na itong nabulag. Sunod-sunod na, Sir Jupiter, ang naging atake ng kanilang grupo. Kanya-kanyang tarak ng tulos ang mga kasama nila hanggang sa napaluhod na ang halimaw na ito sa lupa. Halatang nanghihina na ito at namamalutan na rin ng kulay berde nitong dugo ang halos buo niyang katawan. Pero kahit gaano na karami ang naging tama nito ay hindi pa rin daw ito sumusuko. Bagkus ay tinatawanan pa sila nito. Napipikon daw pong tinanong ito ni Ador kung anong nakakatawa. Pero muli ay pinakita lang sa kanya nito ang matutulis nitong ngipin. Inilawit pa raw nito ang napakahaba nitong dila na parabang kawangis daw ng dila ng ahas. Yun nga lang ay di hamak na mas makapal lang sa kanya. Sa galit daw po ni Ador ay basta-basta na lang niyang itinusok ang huling tulos sa dibdib ng aswang na agad namang kumitil sa buhay nito. Dinig na dinig nila ang paghabol ng aswang sa huli niyang hininga. At pagkatapos nun, ay isang malakas na hiyawan ang narinig nila sa kanilang paligid. Sa wakas, napatay din nila ang haring aswang na gumagambala sa kanilang baryo. Naghumiyaw naman ang isa sa kanilang mga kabaryo na sa wakas, malaya na ulit sila. Napatay na nila ang hari ng mga aswang at ngayon ay makakabalik na sila sa dati nilang buhay. Nagbunyi ang lahat, Sir Jupiter. Bagamat may nabawas daw po sa kanilang grupo, ay masaya sila sa kinahinatnan ng kanilang laban. Hindi nga lang daw po magawang maging masaya noon ni Ador at Karyong ng tuluyan dahil halos buong pamilya yata ni Mang Berting ang pinuntirya ng aswang at halos walang natira sa kanila. Mukhang napikon ang mga ito sa ginawa niya kanina kaya ganun ang naging ganti nila. Sa totoo lang ay may pagsisisi sa loob ng magpinsan. Dahil sa palagay nila ay hindi nila gaanong naprotektahan ng mga ito. Hindi nila nagawang protektahan ang lahat ng kanilang mga kabaryo. Kaya naman mayroon pa rin sa kanila
ang napahamak. Umuwi ang magpinsan sa kanila para magpahinga. Sinalubong naman daw po sila ni Lolo Celso at kahit papaano ay masaya nilang ibinalita sa kanilang lolo ang nangyari. Salamat sa tulong nito at kahit papaano ay nagawa nilang lumaban ng walang tulong na inaasahan sa kahit na kanino. Sa wakas ay natapos din ang kanilang kalbaryo. Abangan ang susunod na kabanata.